yun yung sigurong pinaka the best thing, no? Yun yung nandito sa puso eh. Hindi naman, wala naman dito sa talino eh. Basta nasa puso mo, magagawa mo kung ano man yung iniwan niya sa'yo. Hindi na iwasang magbalik tanaw sa legacy ng ama na si Mr. Levi P. Laos, ang Executive Director ng Laos Group of Companies at pinuno ng Chevrolet Pampanga na si Carissa Laos, habang sabik na ikinukwento ang pakikiisa nila sa bisyon ng Chevrolet Philippines na pamamahagi ng 10,000 meals sa buong bansa. Ayon kay Laos, masaya sila dahil pinagkatiwalaan ng Chevrolet Philippines ang dealership ng Chevrolet Pampanga sa execution ng isang dakilang misyon na pagtulong. Actually, ang TCCI, no, or ang Chevrolet Philippines, sila ang pumili. So, naging daan lang ang Chevrolet Pampanga dito sa proyektong ito, no. But we are really, we really appreciate, no, that we are part of this activity. 1,000 food packs ang ibinahagi ng Chevrolet Pampanga sa mga adopted community ng simbahan sa komunidad ng Katutubong Aita. Ang sakop will be turning it over naman sa mga kapamilya natin na mga AITAs later on. Sa maghapong aktibidad, dito mapapansin na hands-on si Carissa Laos. Aminado siyang may kurot pa rin sa puso ang pagkawala ng kanyang ama, lalo na't ngayong panahon ng pandemya. Sa totoo lang, nung oras ng yung COVID at pandemic, mas lalo naming hinanap si LPL, no? Kasi right there and then, we know si LPL would know what to do and how to really address itong pandemya, itong sitwasyon natin, no? Kasi he always comes out with brighter ideas out of yung mga calamities or any pandemic. Ang masayang paglilingkod ng mga volunteer ng Chevrolet Pampanga ang nagpabilis ng pamamahagi ng pagkain. Samantala, ayon kay Father Kenneth Alden, ang pinuno ng Social Action Center ng Pampanga, ang pandemya ay isang oportunidad din na ibinibigay ng Panginoon sa mga tao na nagiging bukas palad sa mga nangangailangan. Ang pandemya ay isang blessing rin kung titignan natin dahil ito ay isang pagkakataon upang makapagbigay tayo, makabahagi tayo ng ating mga blessings. At dahil dito, kahit na masakit, kahit na mahirap, sabi nga ni Mother Teresa, to give until it hurts. Kaya ito ang totoong diwa ng Kapaskuhan. Paolo G. Santos, CLTV News.